Yo! What's up guys? Usapang Play to Earn games na naman tayo. At sa video na to, pag-uusapan naman natin guys another brand new game na magkakaroon nga ng Play to Earn drop. Pero una guys, magkakaroon naman tong game na to ng closed beta test na meron ngang prize pool na $4,000. At konti pa nga lang yung maghahati-hati sa prize pool na yan kasi konti pa lang yung naglalaro ng game kasi exclusive access po ito para sa may mga access codes lang na binigyan dyan naman sa Discord at yung mga ibang mga NFT holders. At ako naman ay mamimigay din ng mga access codes dyan naman sa Twitter. Ilalagay ko yung link ng pag-giveaway sa description sa baba. At ang game, ito nga yung Calamity. So noong June 25 pa pala guys, naglabas na nga ako ng post dito naman sa Twitter about nga dito sa Calamity at magkakaroon nga sila ng Play to Airdrop this August. Pero this July, magkakaroon naman ng series ng mga playtest at meron nga silang reward na 4,000. So naka-announce na rin yan at July 18 nga yan mangyayari around 3 PM UTC. So sa Pilipinas, nasa 11 PM naman yun sa atin at yan nga yung poster nila, playtest. So nag-publish na rin sila ng blog about dyan. So bago tayo pumunta sa pinaka-gameplay, pag-usapan muna natin itong mangyayari nga na playtest in around 2 days from now. So $4,000 in prize pool, yan magsa-start nga ng July 18 hanggang July 26. And hinati-hati naman nila yung prize pool na yan at kung maliit tignan guys, pero konti nga lang kasi naglalaro dito naman sa game sa ngayon. So mas mataas yung chance natin na manalo. So unang criteria, mamimigay nga sila ng $200 each para sa 3 warriors, 3 archers at 3 mages. Dahil nga dito sa game merong mga classes pero depende sa susutin mong item, yun yung magiging class mo dito. So by the end of this playtest, kung sino yung pinakamataas na tatlo-tatlo dyan sa mga class na yan ay magkakaroon ng $200. So in total 9 yan lahat. At yun nga guys, yung una naman na makaka-reach ng level 25 ay meron namang additional $200. So not bad na rin. At ipopost nga yan dyan naman sa Discord nila pag nakaabot ka sa level na yan. Another criteria para makareceive ng mga prizes na yan, ito nga content creation contest. Pero huwag kayong mag-alala kung hindi kayo content creator talaga, pwede naman kayo mag-post ng kahit anong content about nga dito sa Calamity pag nalaro nyo na. Ang kailangan nyo lang gawin, mag-post sa Twitter at ilagay nga yung link sa creative channel nila sa Discord. So 10 spot yung available para naman dito sa contest na to, $200 each naman. So not bad na rin yan para nga dito sa playtest na to. So kung July 18 to guys, pag-usapan naman natin ano namang mangyayari after nga ng early playtest na to. So mag-end nga siya ng July 26. So sabi dito yung mga access code na makukuha natin na this playtest hindi na natin pwedeng gamitin dito naman sa Play to Airdrop campaign nila na mangyayari nga this August. So this August guys, ibang access na yon. Ang una magkakaroon ng access ito nga mga artifact holders. So close beta din ito at magra-run tong close beta na to ng mga artifact holders at yun nga mayroong mga referral codes kasi each artifact holder ay pwede ka mag-invite ng isang player pa. So magkakaroon ka naman ng share ng mga points doon naman sa grind ng points nang binigyan mo ng referral access kung artifact holder ka. And sa public beta naman, this September, lahat na pwede nang maglaro. Pero yun nga, yung mga artifact holders, sila naman yung mauuna na pwedeng mag-grind dito naman sa Play to Airdrop na to. So itong mga mechanics dito, hindi ko mamaya ko na ipapakita. Ito naman yung mapa ng game at papasok naman tayo sa game so makikita din natin lahat ng yan. So mayroon tong dungeon system, blacksmith, yan, auction house at yun nga, pwede ka rin maglagay ng gems sa mga items mo at pwede kayong mag-PvP sa arena. Itong boss keys, di ko pa alam kung ano yan, coming soon pa. So not bad na rin para sa mga iilang players, maghahati-hati nga sa 4,000 prize pool na yan. Ngayon guys, pag-usapan naman natin paano ba makapasok dito naman sa July 18 na early closed beta playtest. At kagaya nga na sinabi ko kanina, magkakaroon tayo ng mga access codes. Yung access codes guys, makukuha natin yan sa mga pag-giveaway ng mga ilang NFT holders. Sa Twitter, mayroong mga nagpapag-giveaway. Sa Discord, meron din namimigay ng mga access code. So make sure na pasok kayo sa Discord ng Calamity. Ilalagay ko yung mga link sa description sa baba. At ako magpapag-giveaway din naman ako ng 3 access codes sa mga gusto nga mag-grind dito naman sa playtest na to with rewards. So maganda yan na makasali tayo. Ngayon guys, ito naman yung game. Pagpasok mo nga dito naman sa Calamities, so magagamit natin yung mga access code na yon sa pag-redeem nga dyan naman sa Epic Store. So i-redeem mo lang using the access code, magkakaroon ka na ng access sa Calamity. Pag install mo, kailangan mo lang gumawa ng account at yun nga, magsa-sign in tayo. Ayan, mayroon na akong account dito. So sign in. So after mag-sign in dito guys, ang una naman ay
magkakaroon ka ng tutorial. Pero dito tapos ko na yung tutorial at mapupunta ka na nga sa city after mo naman mag-tutorial. So mayroon dito mga quest, ayan, makaka-receive tayo ng mga in-game items at lahat ng mga items na yan, importante yan. Pwede rin tayo dito mag-add ng mga friends, magkakaroon din ng guild in the future. At pwede ka rin mag-invite, pwede mong tignan yung mga equipments nila. At sa playtest na to, hindi pa to yung sa July 18, magkakaroon pa sila ng another version ng game. Pero dito nung pumasok ako, nagkaroon na agad ako ng mga items para lang naman matry. Pero siguro yung sa July 18 ay I think from scratch tayo, so wala talaga tayong items, no, hubad tayo parang ganito. Yan, nakaubo tayo. Meron lang siguro tayong sword para pwede nating ipang-grind na i-level up natin yung mga items. At kung makikita nyo dito guys, wala siyang class. So pwede ako magsuot kahit anong gusto ko. Kaya depende sa susuotin ko, yun naman yung magiging skills ko dito. Pero ay meron niyang level. Kunwari ginamit mo bow, so nagle-level ka as hunter or as archer. At pag ang ginamit mo naman siguro sword or axe, ayan, level 16 ka naman as warrior. So depende sa weapon mo. Ngayon pagdating naman sa ibang mga items, pwede mong paghalo-haluin yan kung anong gusto mong gamitin, walang problema yan, nasa iyo. Yun nga yung kagandahan dito guys, walang limit ang pag-combine dito ng mga items. Pwede kang naka-axe ka pero naka-cloth. Pwede ring parang mage ka pero naka-armor, di ba? Kakaiba yan. Pwede kang naka-staff pero naka-armor. Ayan. So depende sa iyo, depende sa skills na gusto mo. Sa combination ng skills, yun naman yung gagamitin mong mga items. So meron din dito mga loadout, yan. So pwede kang gumawa ng mga sarili mo mga build. Yan naman yung stats natin. So bago tayo pumunta sa dungeon guys, tignan lang natin itong mga NPC dito. Meron ditong blacksmith, pwede kang mag-repair. Yan, repair natin. Pwede kang mag-salvage. Ang makukuha mo pag nag-salvage ka, itong mga scrap at iba pang mga materials yan na pang craft din at pag-enhance din ng mga items. So dito guys, yan, salvage tayo. Ngayon, kung meron ka dito mga duplicate ng mga items, pwede mo rin siyang i-enhance. Yan, piliin natin yung isa, So try lang natin i-enhance. Naging siya, small bolt caster plus 1. So magkakaroon to plus 1, plus 2. So palakas ng palakas yung mga items mo dito. Ngayon, dito naman tayo banda sa city. Dito naman, meron tayong dalawang NPC. Meron tayong gem crafter. Siyempre, magka-craft tayo ng mga gems. So, yung gems din, may mataas na rarity. Kailangan natin i-combine yung mga gems na yan. Makukuha natin sa dungeon at sa mga quest. Ngayon, yung mga gems na yan, kunwari, depende kung anong gusto mong build, Pwede ka mag-pure damage. Pwede ka naman mag-mana cost reduction. Ayan. Item bonus drop. Pwede rin kung gusto mo looter ka, di ba? Pero sa tingin ko, ang pinaka-attack speed, maganda din to. Attack speed. Ito naman, additional damage siguro ang gusto ko. So pwede kong i-craft yung gem na yan. Craft tayo ng 4 ay kulang. So pag na-craft mo na, pwede mong i-craft sa mas mataas naman na rarity. Ngayon kung meron ka ng gem, dito naman pwede kang mag-insert. Kunwari may mili ka dito ng item. Yung ibang item meron 2 slot. Yung iba naman ay merong isa lang. Depende sa rarity. Kagaya nito, pwede ka dito mag-insert ng gem. Kunwari damage yung gusto mo, diba? So pwede mong i-insert yan. Ako papa-level ko muna yung rarity ng gem na to bago ko insert. At kung meron ng gem dito naman sa extract, pwede mong i-extract yan from weapon. Dito naman sa reroll, pwede ka mag-reroll ng mga skill kung ayaw mo ng skill na yan. At dito, okay pa naman sa akin yung mga skills na yan sa ngayon. So, okay lang yan, So, each weapon, pwede mong palitan. Pati yung mga damit, may mga kanya-kanyang mga skills yan. Ito naman yung Arena Master. Pwede ka dito mag-sanay, mag-try ka ng mga damage mo kung anong mas mataas. At pwede ka mag-PVP. So may bayad nga lang. So meron din dito mga liga. Pwede ka maging Challenger, Champion, Gladiator. Yan. So Arena naman to. So balikan lang natin to, Ano po bang hindi natin natatopic dito? Ito number 7 dito sa taas. Hindi pa pwedeng pumunta, So ano pa lang, limited access pa lang tayo sa ngayon. So meron ditong blacksmith. Ito pala auction house. So puntahan natin yung auction house. So ito na yung auction house guys, Meron ditong 2 NPC. Pares lang yan. So dito tayo mag-trade ng mga items. Pwede rin tayong mag-auction or mag-list. Yan. Meron dito mga items na nilist yung ibang players. Pwede tayong mag-buy or mag-bid. So dito iikot yung economy. So maganda na nilagay agad nila, Para mag-buy and sell na kagad. Pag labas ng game, pwede na agad dito mag-list. At wala pang bumibili, syempre. Kasi nga, hindi naman kailangan bumili sa ngayon kasi provided kami ng mga gamit. Dito naman sa initial test na to. So ito yung pinaka-central dito sa city. I think mapupuno talaga tong auction house dito. Sa dami na mga magbebenta pag open nga nito sa public.
Ngayon, last but not the least, ito naman dungeon. So dito umiikot guys, no? Dito tayo pwedeng kumuha ng mga loots, dito tayo pwedeng mag-fight. At pwede rin tayong pumasok sa dungeon as party, pero walang players, ako lang. So solo lang muna. So yan, pagpasok natin dito, kung makikita nyo, meron ditong difficulties. So each dungeon, merong 5 rooms. So kailangan mong maklear yung dungeon bago ka bumalik sa city or mag-proceed naman sa another dungeon. Ako natapos ko pa lang hanggang level 5. So hanggang level 6 yan, pwede ako mag-enter. Pero kailangan kong tapusin ng 5 rooms na yan, each dungeon, para naman ay ma-extract ko yung mga loots. So pasok tayo guys, papakita ko lang yung dungeon. So ito na yung dungeon, at yan, nasa first floor pa lang tayo. Kung makikita nyo, mayroon dyang 5 at meron pang remaining na 17 na mga mobs na kailangan patayin. At dito tayo makakuha ng mga loots. So hanap tayo ng kalaban, yan, kagaya niyan. So, kailangan mo dito is alam mo rin kung ano ba talaga ang iyong laro, at yun nga, kailangan ka may game sense ka para hindi ka mamatay, kasi mahirap to guys. Pag namatay ka dito or pag naubusan ka dito ng mga potion, baka hindi ka na makalabas, hindi mo ma-extract yung mga nakuha mo na ng mga initial na mga loots. So, isa pa dito sa pwede nating strategy na gawin, dahil nga pwede ka magpalit dito ng mga items kahit nasa loob ka na. Kunwari, itong bow, pwede ka mag-summon ng boar. So, pwede mong i-summon muna yung boar bago ka magpalit ng ibang mga items. So, try natin i-summon na. Yan, okay na yung cooldown. So, summon natin, Pero ayoko dito sa weapon na to, So, after ko mag-summon, ay magpapalit ako ng weapon yan. At least meron na tayong boar na pwede nating ipanglaban din yan. So malakas din yan, Yan. Ito yung una nating kalaban. So na-skillan niya ako. So hindi ako pwedeng tumira. Yan. May skill kasi. So gagantihan ko siya ng same skill. Kung makikita nyo guys, iba yung suot ko, Hindi pang archer. Ang suot ko pang mage actually. So itong dungeon na to, medyo mahirap na. Pagka dungeon 1 ka pa lang hanggang dungeon 5, medyo mas madali. Yan yung mga loots, So pwede ako mag-heal gamit yung potion. Yan, mayroon tayo ditong mga archers din. So, pwede kong gamitan yan ng So, habang nakastack sila sa trap, yan, pwede kong combohan ng ibang mga skills. So, depende sa inyo kung anong magiging combo nyo na gagawin nyo dito. Gusto ko tong set na to kasi malakas yung damage, tapos matagal maubusan ng mana. Yan, pwede mo lang sundutin siguro yung mga kalaban ko, hindi mo kaya, Yan. Mahirap tong ghost na to kasi meron siyang skill na hindi ako nakakatira. So gagantihan ko rin siya ng same skill. So pag nagkalot ka dito, yan, 65% na. Kung makikita nyo dito sa taas, ayan na yung completion natin ng dungeon. So 65%, mayroon na lang 6. So try natin na hanggang makalabas tayo dito sa room na to. Pero in total nga, merong 5 rooms. So kailangan din ay alam mo yung ginagawa mo at marami kang mga pang-survive pa. So hindi ka dito lumaban ng basta-basta na wala kang pang-survive. Uy, yan. So gumamit ako ng matinding skill para tumaas yung damage. Yan, ubos yung kalaban. Medyo mamatay na yung boar ko. Hindi siya siguro, time consuming siya actually pagka nagsosummon ka pa ng boar. Pero maganda yan pagka maraming kalaban or boss. Pwede mong hintayin yung cooldown. So natapos na guys, 0 na lang yung remaining natin ng mga kalaban dito. Pwede na tayong pumasok sa next room. So meron na lang tayong tatapusing 4 na room. So pagka pumasok ka, so another challenge na naman. At kailangan mo tapusin hanggang sa dulo. Pero dito hindi ko natatapusin Pero yun yung gameplay guys, na kita nyo naman siguro. Kung gusto nyo laruin yung game, mamimigay ako ng mga codes dyan naman sa Twitter. So ipapamigay ko yan before mag-start naman yung event sa July 18 para makasali kayo at makakuha nga kayo ng mga rewards na meron ngang 4,000 in total. At sa August guys, mamimigay naman ako ng another set of codes para naman sa Play to Airdrop. Sa mga gustong sumali sa Play to Airdrop dito, syempre maganda to kasi libre lang naman. So wala kang babayaran, kailangan mo lang kumuha ng mga codes galing naman sa mga NFT holders. So meron akong NFT dito, so bisitahin lang natin yung collection nila. So yung game ngayon guys, nasa Base Network. So Ethereum Layer 2 ito So maliit yung gas, pero Ethereum pa rin yung gas natin
natin dito. Yun nga, ang floor price ngayon nasa 0.04 Ethereum at umangat yan ng around 0.08 actually nung nagkaroon ng konting hype, and I think tataas ulit to before mag-August kasi nga ay magkakaroon na ng play to airdrop. So kung gusto nyo kumuha, ito yung collection nila. Ilalagay ko rin yung link na to sa description naman sa baba. So itong mga artifact guys, pwede tayong magkaroon ng booster nito in-game. So magagamit natin yung in-game at yan nga yung pinakauna nilang collection. So malaki talaga yung impact nito. So meron tong tatlong rarities sa ngayon. May blue, purple at red. Pinakamahal na na-sell yata itong red na nung nakaraan mayroong bumili ng red na around 2 Ethereum. Ngayon ang floor price ng red nasa 0.9, sobrang taas pa rin. Yung floor price naman nitong blue artifact ay nasa 8 to 9,000 naman in pesos sa ngayon. So ito yung calamity guys, no? At maglalabas pa ako ng mga content about nga dito sa game, siguro mga tips and tricks, 'di ba? Kung anong na-discover ko, kung paano mag-craft kasi ako di-discover ko pa rin yung ibang mga aspect dito ng game. At yun nga, tinatry ko pa na magpataas ng level at magkaroon ng mas mataas pa na level ng mga items, siguro mga epic na mga items kasi ngayon mayroon lang akong rare item. So lalaroin ko to July 18. Tatry kong i-meet at makakuha nga ng mga rewards. At syempre huwag niyong kalimutan guys mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow na rin sa Twitter at sa Facebook. At huwag niyong kalimutan i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa usapang Play to Earn games. See ya guys!